Alika na. Aral tayo ng reading. Sige. I-recite mo muna yung mga English alphabets. Go. Sige na. A says A. B says B. C says K. K. Okay. Next. D. D says D. Okay, good. Next. E says Says what? E. E. Okay. F Says says good. G says G. Point. Where's the letter? G says G. Okay. H says Okay, next. I says E. E. Okay, next. J says J. Okay, next. K says K. Next. L says L. M says M. Mm. Make it louder. Next. Mm. Next. L says Louder. M. Okay, next. O says O. Okay, next. P says P. Q says Qua. R says S says T says T. U says A. Ah, okay. V says V. V. Oh, V. V. Okay, next. W says W. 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 Okay. X says Okay. Y says yeah. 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 Oh, ye. Okay, next. Z says Z. Okay, very good. Now, let's go to our vowels. Ano ang mga vowel letters? Yun yung mga letters na A, E, I, O, U. Oh. Lahat ng vowels ay ilan? How many vowels are there? There are 5 Five. vowels. A, sige, tayo ka. A Turo mo. E I O U. Sige na. Patingin. Asan yung mga vowels? Vowels. A, huwag mong ganyanin. Ituro mo lang. Ituro mo lang. A, E, I, O, U. Ang tawag dyan ay mga vowel letters. Meron dalawang grupo ng letters. Ang tawag dun ay vowels at saka consonants. Ang vowels ay A, E, I, O, U. Lahat ng wala dyan sa vowels na letters, ang tawag dun ay consonants. Okay, ano ang letter na wala sa A, E, I, O, U? What's that? Okay, anong letter? What letter? Uh, Like letter B. B. What else? C, D, E. F, G, H, J, J. K, L, M, N, P, P. Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Lahat ng tawag doon ay consonants. Okay. So, alam mo ba na yung A, E, I, O, U ay meron ding iba-ibang tunog? Nope. Okay. Sabi mo kanina, A says A. Pero meron ding ibang tunog pa ng A. Nope. Ng A. Nope. Okay. Ang letter A ay pwedeng, ang tunog niya ay A or A. Dalawang tunog ang letter A. Anong tunog ng letter A? A. A? O di kaya A? A. Apple. Okay, bakit A? Sige, tingnan natin. Kapag binasa natin ay ganito. Meron dyan sa board, sa whiteboard. Tingnan mo yung nasa whiteboard. Lagyan natin ng consonant ang mga blanks. Number 1. Sige nga.
Ano, okay. Sige. Anong ilalagay mo? Oh, wait. Okay, you place letter C. Anong tunog ng letter C? Si ko. K. Okay, napapansin mo ba meron akong nilagay na letter C sa taas ng bawat underline? Ang letter C ay symbol ng consonant. Okay, lagyan natin ng consonant ang bawat blank para makabuo tayo ng word, English word. Naintindihan mo? Gets? Gets mo, Al? Okay, ngayon nilagyan mo na ng letter C. Ano ang hayop na nagsisimula sa letter C? 3-letter word. Cap. Sige, cap. Cap. Ano yung cap? Sombrero. Sige. Animal kasi ang sinasabi ko kanina. Sige, pumunta ka sa... K. Sandali. Pumunta ka sa cap. Isang word din yon, ha? Okay. Ang sombrero sa English ay cap. Cap. Anong susunod sa... Kape. Anong susunod doon? Sa CA. Si CA, lagyan mo ng letter Si. cap. Letter P. Syempre. Lagyan mo ng P. Okay, yung second underline, number 1, letter P. Ayusin mo yung P mo. P. Ipakita mo yung letter P ng maayos. P. Okay, cap. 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 Ayusin mo yung P, letter P, bababa pa yan. Yung buntot niya nasa baba ng line. Okay, good. Okay, basahin mo nga. Cap. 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 Okay. So, ang tunog ng ng A doon is A. Cap. Cap. Okay. Cap. Pero, pwede rin itong tunog ng A. Number 2. Lagyan mo ng consonant. Ano kaya ang pwede natin ilagay dyan? Letter P. P. Okay, try letter P. P. Go. Sige na, bilisan. P. Okay. Pag binasa mo yung P tsaka A, anong basa nun? Pa. Pa. Okay. Ngayon, meron kasing letter E sa hulihan. Meron siyang 4 letters na kailangan dyan sa number 2. Lagyan natin ng letter L pagkatapos ng A. Okay, that's letter L. Anong tunog ng L? Oh. Okay. Pero meron tayong letter E sa kasunod ng letter L. Ang tunog ng E dyan ay sabi mo kanina. Okay, wala pa tayo sa ibang tunog. Concentrate muna tayo sa A. Pa, le. Pa, le. Kapag sa Tagalog, ang basa niya na pa, le. Pero, kapag sa English, ang basa niya ay pale. Pale. Ano ang pale? Sa Tagalog, namumutla. Oh, you look pale. Why? Are you tired? Okay. So, yun yung pale. Okay? Spelling ng pale, P-A-L-E. Okay, ano ang tunog ng A dyan? Kasi nagkatambal yung A at saka E. Okay? Ang nasa gitna nila ay L or consonant. Anong tunog? A. A. Silent E siya. Hindi mo nabasa yung E, pero ano ang tunog ng A? Sa word na yun, ang tunog ng A ay A mismo. Okay, number 3. Sige, lagyan natin ng consonant ulit ang underline doon. Letter P ulit. P. P. Number 3. P. Okay. P. P lang. P. Consonant P. Okay. Ngayon, nagtambali ang A at saka I. Ang tunog niya ng A. Sabihin mo A. Okay. Dahil nilagyan mo ng consonant, letter P, dugdugan pa natin ng isang consonant sa hulihan ng P-A-I. L. Lagyan mo ng L. Sa hulihan. L dyan. Okay. Ang basa na ngayon yan ay pale. Sabihin mo ulit. Pale. Ano yung pale? Sa Tagalog? P-A-I-L. Ano yung pale? Timba. Jack and Jill went up the hill to get a pail of water. Pail. Okay, ano yung spelling ng pail? Ano yung spelling yan? P-A-I-L. Pail. Okay, good. Ngayon, anong tunog ng A at saka I dyan sa pail? A. Okay, number 4. Let's go to number 4 now. Lagyan mo ng P. P ulit. P. Consonant. Lagyan mo ng consonant ulit. P. Okay. Sige. Ang P, merong dalawang letter kasunod nun na A at saka Y. Ang tunog ng A, kapag kasama kadikit o katambal niya ang letter Y ay A. A. Sabihin mo nga A. Okay, hindi aya, hindi a. Okay, hindi pay yan. Pag binasa yan ay pay.
Sabihin mo nga, pay. Tumingin ka. Pay. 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 So, yun yung pay. Ibig sabihin ng pay ay magbayad ka na. O, babayaran. Magbayad. Okay? O, basahin mo ulit. Cup. Pail. Pain. Pail. Okay, sige. Humarap ka dito sa video para makita ko yung sinasabi mo. Okay, doon. Turo mo. Nakatingin ka sa video. Doon. Number 4. Umpisa mo sa number 4. Pay. Pay. Number 3. Number 3. Pail. Very good. Number 2. Pail. Number 1. Number cup. Okay, good. So, ngayon, ano ang dalawang tunog ng A? A. A at saka A. Okay, paano naging A ang tunog ng letter A? Pag nagtambal ang A at saka Y, ang tunog ay A. Kapag nagtambal ang A at saka I, ang tunog ay A. Kapag ang A at saka E magkatambal dahil sa mayroong consonant sa gitna nila, ang tunog noon ay A. Gets mo? Ha? Saan tayong pangatlong sound ng A? Katulad ng nasa board mo. Tingnan mo yung nasa board mo. Ano yung All. All. Hindi siya A, hindi siya A, hindi parang letter O ang tunog. All. Di ba? All of them. All. Lahat sa Tagalog. O, next line. Halimbawa ng next na line. Next line. Lagyan mo ng B. F. O, B. Okay, letter B. Letter B. Okay, Ball. ano ang basa niyan? Ball. Very good. Letter F. Fall. Very good. Letter T. Lagyan mo ng letter T. T. Ah, very good. T. Nilagyan mo na ng T? O, ano basa na yan? Huwag mo ayun. Huwag mo na lagyan. Okay, next line. Lagyan mo letter T. T. Anong tunog ng T? T. Okay, basahin mo. Kasama ng all. T. All. Fall. Very good. Next. Lagyan mo sa unahan ng W. W. Next line. W. Okay. Anong tunog ng W? Wa. All. Anong basa? Wall. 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 Okay, next line. Dugtugan mo ng letter C sa unahan. C. Anong tunog ng C? C. K. K. All. All. K. All. Call. Call. Very good. Next. Next line. Lagyan mo ng H. Age. Age. H. Okay, anong tunog na H? All. Hall. All. Very good. Parang hallway. Oh, yes. Next. Next line or the last line, M. Tukan mo ng M. Anong tunog ng M? M. Or All. Mall. Mall. Very good. Mall. Okay. So, basahin natin ulit sa umpisa. Hall. Wall. Call. Hall. Mall. Okay. Ulitin. All. Ball. Fall. Hall. Wall. Call. Letter H yung umpisa. Anong tunog ng H? Hall. Mall. Okay. Ano napapansin mo? Ang letter A ay sinama sa dalawang L. L. Kaya ang tunog ng A ay parang letter O. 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 Hindi O. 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 Okay. To. O. Okay. So, alam mo na. Okay. Okay, let's go to sound A. Okay, go. Start. Dad. Bad. Dad. Bad. Anong letter ito?
Letter T. That's letter T. Cat. Fat. Cat. Mat. Rat. Point it. Point. Pull. An. Pulan. Plan. Very good. Plan. Next. Plan. Okay, next word. Plan. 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 Ano plan? Plano. Parang may plano siyang gagawin. Yes. Bar. Bar. Car. Bar. Jar. Bar. Bag. Jag. Ano yung jag? Your water jug. Jag. Brr. An. Brr. An. Bran. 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 Next. Han. Rag. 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 Ano yung rag? Basahan. Rag. Rag. Sag. Tag. Lag. Oo. How do you? Clan. Clan. Two and clan. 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 What's the other one? The next one? After clan? Full Full. and flan. Flan. Ano yung flan? Flan. Leche flan. Flan. Let. Full ag. Leche. Flag. Flag. At saka mar. Go at Egg. glad. Ano yung flan? Masaya. Oh. Matutuwa. Next. The last word. Put. The last word here. Brr and. Brand. How do you read your milk? Milk. Brand. Bear brand. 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 What brand is your shoes? Your new shoes? Nike. Okay. That's it. Brand. Brand. Okay, let's try other exercises. Okay, A and E are connected by K in the middle. The sound is ache. Egg. Ache. Okay, A. read the following words Egg. after ache. Bake. Cake. Fake. Jake. Lake. Make. Rake. Fake. Take. Wake. Very good. Okay, start. Letter T in the middle of A and E. The sound is what? 8. Eight. Go. 8, date, fate, gate, hate, Kate, late, mate, crate, Okay, that's already letter D. D. fade, and then Fade. fade, jade, gade, Made. I made, wade, Mm. nail, Make it louder. nail, gale, tail, Pale. Pale, sail, tail, whale, Yale. yale, Oh, the last one? bay, Babe. babe, That's letter B in between A and E. Babe. babe, Again. babe, Okay, good. Words. Okay. A and Y. The sound is A. a, Okay. bay, day, fade, Fay. fay, gay, hay, jay, lay, mail, Louder. lay, may, tay, Letter S. say, Okay, go. Next. way, tail, Pray. pray, tail, Tray. pray, and tail, Clay. clay, Okay, again, go back to P-R-A-Y. p, How do you read that? p, P-R-A-Y. Pr-A. Pray. pray, pray, Pr-A. Pray. Pray. Next. The next word. where, Next word down. Pray. After pray, what's that? pray, Tray. Very good. Next. The other one. The last one. uh, Cl.
Clay. Clay. Anong clay? Clay dough. Okay. Clay. A kind of soil. Clay. Okay. A and I sound is A. A. With letter D. The third letter is D. Aid. Aid. Very good. Next. Aid. Made. Laid. Paid. Louder. Paid. Prayed. Bade. Bathed. Bathed. That's letter L, not D. The sound of L is what? Oh. Okay, go. Fail. Very good. Fail. Dale. Very good. Hail. Jail. Mail. Nail. Pale. Rail. Sail. Tail. Tail. Veil. And now that's letter T on the next word. Tear. Bail. No, not L. Sound of T is what? Tear. Tear. T. Okay, read it. Bait. Very good. Bait. Whale. Whale. Letter T. The last letter is T. It's ending in letter T. Tail. Ending with letter T. Wait. Wait. Paint. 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 Huh? Tr. TR. Train. Okay, very good. Dane. BR. Brain. Very good. Dane. DR. Brain. Drain. Drain. Okay, again. Paint. Paint. Go back to paint. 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 Train. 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 Tsaka ano ba? BR. Brr. Brain. Very good. Drain. Okay, good. Yes. Lord Jesus, thank you po na binigay niyong biyaya at saka pagtutulong sa akin in Jesus' name. Amen.